Hi, Cecilyn in Sweden. Napagod ako mag-type. Maingay sa baba. Nakaraan kasi nag-iiwas sa copyright kapag maingay. Cecilyn in Sweden, okay naman dito. Lockdown kami hanggang August 18. Tapos, since kahapon, paglalabas ka, kailangan naka-face mask and face shield. Thank you, Cecilyn in Sweden. Mag-try lang ako na mag-LS. Dito rin mainit, napakainit. Pero kanina umulan naman. Oo, Sislin, madami dito. Dito nga sa area namin, ang dami na yung sa kabila. Kaya talagang naka-lockdown kami. Hindi kami pwedeng lumabas sa gate namin. Kaya madaming mga naka-home quarantine. Tapos yung iba doon sa mga malalayo na kung saan na-assign ng mga barangay. Kakatakot nga eh. Kaya walang gala-gala dito. Maglagay ka Sislin and Sweden ng ng salon pa sa balikat mo. Parang ayoko nitong na to. Mahilo ako dito sa lights ko. Gusto yung bubbles. Buti nga ikaw dyan, Sislin, nakakapasyal-pasyal kayo eh. Dito wala talaga. Lugi yung mga resort, mga mall, basta yung mga galaan, mga park, wala talaga. Sarado. Hi to my new one. Hi Sisi, Besma. Paano ba ito basahin? Besma YT. Hello po, watching from Cebu. Pa-shout out po. Salamat. Yeah, shout out Besma YT. Shout out Len and Sweden. Thank you sa inyong dalawa. Kayo yung Len and Sweden. Oo sis, wala lockdown. Sis Besma, bigyan kita ng jacket. Pwede ka makipag-friend kay sisi ko na napaka-legit at napakabait at napakaganda. Sis Len. Ayan. Sis Len, pwede ka magbaba ng link nung maiksi mo ng mga mga vlog. Ibaba mo para may view ka ni Sis Besma. Tapos si Sis Besma gano'n din. Dito rin, social distancing lagi. Kakatuwa yung ganun banda sa inyo, Sis Len. Maalwan. Walang freedom pa rin. Dito wala nang freedom. Pati paghinga, pahirapan. Gawa ng yung face shield na tinitinda ngayon. Puro mga fake. Nag-order ako ng original. Dumating sa akin fake. Sa una, maganda siya gamitin. Tapos, ang sakit na sa ulo. Kasi ang labo. Kaya pagtatawid, kailangan tanggalin yung itaas muna. Kasi kung hindi, delikado. Salamat po sa pagdaan.
pagnood. Ayan, nagbaba na si si Besma YT ng ano niya. Lynn and Sweden, oo nga sis, mainit pa dyan, tapos ng mask. Tapos kung malabo pa ang mata mo, di may salamin ka pa. Tulad ng mama ko, di na makahinga. Ayan sis Lynn and Sweden, puntahan ka daw ni sis Besma YT. Tapos sis Len, pwede mo ma-view si sis Besma YT. Ayan, meron siyang binaba na ano, video niya. Isusulat ko kayo sa papel para mamaya i-view ko kayo. Hindi mo pa ba sis Len na try mag-LS? I-view ko yung kay sis Besma. So ayan sis Besma, nakadikit na pala tayong dalawa. Paano makarating sa pupuntahan sa gitna ng GCQ? Ayan, naglalakad si sis, lang ganda. Lagi na lang may face mask. Saan tayo pumunta? Sis Besma YT, pinapanood ko yung vlog mo na paano makarating sa pupuntahan. Napakaalawan ng mga kalsada. Pati sa 7-Eleven. Wala masyadong tao. So, pinapanood kita, sis Besma YT, yung pagpunta mo doon sa, paano makarating sa pupuntahan sa gitna ng GCQ. Hindi masyadong maraming tao. Ayan.
Thank you po sa pagdaan ninyo mga sisi. Hello to my 3 viewers. Welcome po. Good evening here in the Philippines. So ayan, Sisi Besma YT, malapit ko nang matapos yung piniplay ko na yung binaba mo na ano. PG. JCQ. Len at Sweden, maraming salamat din. Buti lang nagka-timing tayo sis Len in Sweden. Magkaiba yung mga time natin eh. Kami dalawa lang ni sis Besma YT, pareha sa Pilipinas. Cold evening. Cold evening sis Besma yun sa Cebu. Opo, dito umulan din kanina. Ngayon, mainit na naman. Hello to my 4 viewers. Welcome po. Hi sis, let's begin quotes at iba pa. Thank you sis. Bigyan kita ng jacket para makipagkaibigan ka dito sa dalawa kong si Sis Len in Sweden and Sis Besma YT. Ayan. Meron na po, pwede ka nang magbaba na yung maikli mo na video para ma-view ka nila. Piniplay ko kasi yung kay Sis Besma yun. Malapit ko na matapos. Hello to my 4 viewers. Thank you. Naririnig niyo ba yung sa baba na nag-uusap yung family ko? Sis Len in Sweden, sis, i-play all kita para mamoni ka na din. Thank you sis. Ikaw din naman, I wish also for you. Kaya laging sinusuportahan din kita man sa mga pinupost. Lahat tayo dito. Pero matagal pa yun kasi ano pa yun sis Len? Madali yung yung pagkuha ng mga banana, medyo okay. Pero yung watch hours, medyo mahirap. Kasi 4,000 daw yun eh. Ang ingay ng kapatid ko sa babae, nanonood ng TV, kanya-kanyang istasyon. Sis Len, in Sweden, kailan ka uwi sa Pilipinas? Next year.
Len in Sweden, oo, malaki ang watch eh. Pero upload lang lagi ng video sis, makukuha mo din yun. Opo, ganun nga po yung mga payo nila. Huwag na lang dibdibin, basta i-enjoy mo na lang yung mga every pinupost mo. Enjoy na lang. Kasi kahit pa paano, may mga tao din talaga nanonood. Okay po yan, sis Len in Sweden, na makauwi ka next year. Kasi ngayon, malanganin eh. Jowa ko nga, hindi kami makapagkita ngayong taon. 6 months na kami hindi nagkikita. Kasi close ang international. Pero yung mga Pinay na mga galing ibang bansa, pwedeng umuwi ng Pilipinas pero quarantine muna. Tapos sagot mo yung pag-i-stayan mo. Tapos yung mga citizen naman ng mga Pilipina na pupunta ng ibang bansa, ano naman, pwede, pero kailangan mag-comply ka sa lahat ng mga pinag-aaral nilang mga requirements. Magpapabaksin ka, ay tawag mo, magpapamedical ka, tapos kung ano-ano pang mga requirements, tapos mag-quarantine ka pa, sagot mo pa. Yun. Kaya talagang hindi ganun kadali. Sobrang gastos. Tapos ngayon, mas tumaas pa yung ano nila sa bank account, yung proof of yung money na show money na inaano sa mga sa gustong lumabas ng bansa. Kasi dahil sa COVID budget. Kakaloka. Nakatakot naman. Yung mama ko nga mayroon siyang heart maintenance. So, mayroon siyang problema sa paghinga. So, pag nakasuot ng nakasalamin, naka-face mask, naka-face shield, wala, hilong-hilo na kama siya. Hindi siya piling humanta ng malayo kasi baka himatayin na. Yan sa lugar mo dyan, sis Len, napakaganda no. Jogging-jogging, park sa mga park, may mga puno, mamitas ng blueberries, fresh air. Ganda. Dati, nung nasa Bicol ako, ganun din yung province namin, mga daming puno. Pero dito, wala. Pollution. Oh, may bagong dating. Yung napaka legit ko na laging nanonood. Hi, Sisi, Amazing Nature. Hello. Good evening, sis. Len in Sweden. Hala, nasa Rick's group pala mama mo, sis. Extra ingat talaga, yes. Upo, sis. Ganun talaga. Tapos si mama pa yung nakapangalan sa gate pass namin. So, ang mama ko lagi talaga ang naka-required na lumabas. Kasi siya yung dating nag-file noon. Ngayon, ang problema, kapag mga malayuan, pagpunta nga ng bangko hindi ako pwedeng pumunta sa bangko kahit ako yung nakapangalan sa pupuntahan ko. Hindi pwede. Kasi si mama daw yung nakapangalan, si mama lang ang pwedeng pumasok sa bangko. Kaya mahirap, pag di ka nakapangalan, bawal kang lumabas. At bawal kang pumasok sa mga mga private na sa bangko, o kahit saan pa mga Sisi, Amazing Nature, kumusta dyan sa Maynila? Maulan ba? Kasi kakaulan lang dito kanina. Lane and Sweden. Naku, ang hirap naman. Tama sis, napakahirap talaga. Tapos, pag mag-grocery kami dito sis, sa once a week, 3 times lang ata kami pwede lumabas o twice. Mama kasi nakakaalam kasi sila lagi lumalabas eh. Yun. Pag pupunta ka ng grocery, kung ano yung araw na coding mo, based on letter ng surname mo, tsaka ka lang pwedeng lumabas.
So, letter P ako. So, may araw na, yung naalala ko, every Sabado, yun, pwede kang mag-grocery. Pero pag wala ka sa coding, walang pag-asa. Kahit ano pa sabihin mo. Sis Amazing Nature. Nandito si Sis Len in Sweden. Napaka-legit nito na kaibigan ko dito. Pwede mo siyang dalawin sa kanyang bakuran. Kailangan mag-ingat sa mga sasabihin kasi marami daw na mga words na pinagbabawal dito si Lolo. Hindi ko pa rin masyado alam kung ano yung mga lahat na yun, pero konti pa lang yung alam ko. Sana nga after sa August 18, maging ano na, wag na ma-extend. Sis Amazing Nature. Hi Sis Len at Mir. Hello Sis Amazing Nature. Good evening sa'yo. Sis Len in Sweden. Hirap naman. Pasasalamat na lang ako kasi wala dito lockdown. Pero takot din ako sis kaya extra ingat. Oo, Sis Len in Sweden. Kapag lalabas ka sa mga private, sa mga public place na medyo tingin mo maraming mga tao doon, especially maraming mga tingin mo na hindi safe, lagi magsuot ng face mask. Pero doon sa place mo na ano siya, nature, okay lang doon kasi parang ano naman siya, safe. Pag lalabas ka lang sa mga public place, yun, lagi mag-alcohol. Hello to my 4 viewers. Good evening here. Thank you po sa panonood ninyo. Sis Len in Sweden, oo nga kasi hindi din maganda ang lockdown kasi kawawa ang iba na wala trabaho, wala income. Ay naku sis, tama yan. Yung kapatid ko na lockdown doon sa Batangas, ilang buwan na siyang hindi nauwi dito sa Pilipinas. Ay sa Cavite pala. Ilang buwan na. Andun siya ngayon, hindi siya makauwi. Kaya ano siya doon. Tapos yung mga ibang katrabaho niya, mga naka-quarantine na. Len in Sweden. Hello po, Amazing Nature. So, Sis Amazing Nature, nag-hi sa iyo si Sis Len. Pwede mo siyang puntahan sa kanyang sa kanyang bakuran. Makikita mo doon Sis Amazing Nature na ang daming mga travels ni Sis Len. Kasi si Sis Len, hindi masyadong lockdown yung lugar nila. Kaya marami kang makikitang mga travel vlogs niya. Napanood niyo yung mga nakakatawang yung mga meme na face mask na iba't iba ang design. Yung may zipper, para kung iinom ka, bubuksan mo lang. Tawa ko na tawa doon. Tapos yung isa, yung may tela sa may ilong, sa gitna, sa may bibig, plastic. Tapos sa baba, tela. Diba? Kakaloka yung mga design. Yung iba super fashion. Sis Amazing Nature, di ako marunong. Ha ha ha. Ano yun sis, hindi ka marunong ng... Okay. Pwede mo naman siyang balikan mamaya. I-search mo lang siya doon sa YouTube search. Makikita mo siya. Hi sis Besma Whitey. Hello po. Amazing Nature. Sis Len in Sweden. Oo, dami mga gimmick ngayon sa face mask. Tama, nakakatuwa. Sis Amazing Nature, mag-tag po.
Ay, ganun. Um, ano ba yun? Pati ako naguluhan na. Kasi ang alam ko, i-search mo lang si Sis Len in Sweden sa doon sa may bilog sa YouTube na search. Si Amazing Nature, si Sis Besma Whitey, nagbaba na siya ng link niya kanina dito sa taas. Pag pig-click mo yon, automatic makakapunta ka sa kanyang bakuran. Sis Len, in Sweden, baba ka ng ano mo, ng video mo para madali kay Sis Amazing Nature at na maano kanya, mapindot at automatic andun na siya sa video mo. Sige. Sige sis, wait lang. Si Spesma Whitey, si Amazing Nature, hindi ko po makita. So, Sis Amazing Nature, hindi ka daw po makita ni Sis Besma Whitey. So, ikaw na lang yung pumunta po sa kanya. Sa taas po, nagbaba si Sis Besma Whitey ng kanyang link. Pindutin mo po yun. And then, automatic, nandun ka sa um, video ni Sis Besma. Tapos, automatic, nandun ka na, makita mo na siya. Magpindot ka na doon. At manood syempre ng tama. Sis Amazing Nature, wala po ako video. Okay lang yan sis, ikaw na lang yung manonood sa kanila. Ayan na Sis Amazing Nature, nagbaba na si Sis Len in Sweden. Pindutin mo yung link na binaba niya. And then automatic, nandun ka na sa ano niya, sa video niya. Channel niya, nandun ka na. Tapos pwede mo siyang pindutin yung pula. Salamat Sis Nature. Sis Besma Whitey, si Sis Len, okay na kami. Si Amazing Nature lang ang hindi. Sige po. Si Sis Amazing Nature kasi wala po siyang video pero mahilig siyang manood ng mga video. So, siya yung pupunta at magpipindot doon sa pula. Mag-update. So, ayan, may binaba po si Sis Besma Whitey na bagong video. Salamat po sa inyo sa pagsama sa akin. Masulat ko yung pangalan ninyo kasi mamaya puntahan ko kayo sa Nakainit, grabe. Pinindot ko si Slim yung finally my new intro. Paka-cute talaga ng ate. Ako nga hindi magaling magawa ng mga ganito. Tinutulungan lang ako sis ng anak ko. Ayan, napanood ko.
in Sweden, salamat ng marami guys. My pleasure po. Sis Lynn in Sweden, thank you ha. Thank you sa pagdaan mo dito. Hindi ka ba busy? Dito kasi gabi na, so wala namang masyadong ginagawa. Time to rest na. Nanonood kami, sa baba pala nanonood si mama ng balita. Sis Len in Sweden, hindi naman masyado sis. 12 PM na dito, nag-edit lang ako sis. Ay, magandang tanghali. Lunchtime na yan sis, kumain na ba kayo? Naku sis, mahirap mag-edit no? Hi, may bagong dating. Hello po. Good evening, Sis Granny Chari Prudente. Thumbs up na po. Thank you po so much. Bigyan po kita, Sisi Granny, ng jacket para pwede kang makipag-kaibigan dito kay Sis Len in Sweden, kay Sis Besma YT, at kay Sis Amazing Nature. Hindi ko alam kung nandito pa si Sisi Let's Begin Coach at iba pa. Yan. Thank you po sa inyong lahat. Sis Besma YT, ako nga walang intro kasi hindi pa marunong. Bago lang din ako sa YT. Ayan, dami pang explore. Tama Sisi, ako din naman, pare-parehas lang tayong nag-a-adjust. At nagle-learn kung ano yung mga dapat i-learn. Normal yun. Pag mga baguhan. Ako nga ginaguide na nga ako eh. Pati pag setup nga nitong ano na to, LS na to, yung anak ko yung nag-ooperate. Hindi ko, nawawala ako eh. Sis Len in Sweden, hindi pa sis. Oh, grabe, hirap mag-edit. Inabot ng ilang oras. Naku, tama yan sis. Minsan ano, naranasan mo yun na yung parang daliri mo pasma na. Yun, parang sobrang manhid na. Pero yung isip mo, gusto mong tapusin, pero yung daliri mo pagod na. Yung excited na excited kang matapos mag-edit. Pero yung kamay, ayaw nang gumalaw. Len in Sweden, Besma YT, nanonood ako ng mga YouTube video din about editing. So yun, tama yun para makakuha ng konting idea. Sisi Granny Chari Prudente, nabigyan na po kita ng jacket. Pwede ka pong magbaba ng link mo po dito na video para ma-view po namin at ni na Sis Len. Len in Sweden. Ay, oo, sis Mar. Tapos yung antok na pero kailangan tapusin. Oo, sis. Danas ko rin yan. Relate na relate ako dyan. Super relate. Minsan ni mama ko binubunganga anak ko. Pati minsan pagkain ko na nalipasan na. Yung oras kumain, adjust. Maya. Hanggang inabot na ako ng hapon. Sis Besma YT, feeling safe lang muna ako kasi takot ako mag-copyright. Oo sis, oo. Tama naman, oo. Kasi pag talaga may copyright ka, napaka-ano talaga noon. Masayang lang yung effort natin. Yung mga luma akong video last year, marami akong copyright kasi habang nagpapatugtog yung partner ko sa sakyan, video ako ng video. Akala ko naman okay lang yun kasi ang ganda nung pinapatugtog namin. Buti na lang mayroong mabait sa akin na nagsabi, sis, talagang direct to the point na sinabi niya sa akin,
"Hi sis, copyright ka. Hindi yan ganyan, hindi ganyan dapat." Okay lang yon. Okay lang yun kasi at least naging ano sa akin, naging honest. Tapos yung mula noon, nag-search ako, bakit nga ba bawal? Ayun. Bawal daw yung mga original na kanta. Tulad nun, pag sasakyan ka, gusto mo mag-video, patayin mo na muna yung pinapatugtog mo para safe ka. Pero pag -1 siguro, katulad ng mga nagbablog na kumakanta, na siya yung kumakanta, may konting background lang na -1, pwede, parang pwede siya. Pero yung may mga original na may-ari ng kanta, parang alanganin. Amazing Nature, Sis Len in Sweden at Bisma Whitey, okay na po, nagbigay na rin po ako ng blessing. So ayan, Sis Len in Sweden, Sis Bisma Whitey, nagbigay na po si Sis Amazing Nature ng regalo. Bait naman. Thank you, Sis Amazing Nature. Mayroon pa tayo Sis Amazing Nature na ano, isa pa. Hindi ko alam kung nandito pa si Sis Granny Chari Prudente. Ayan. Nabigyan ko na siya ng jacket pero hindi pa siya nagbaba na video niya. Sis Len in Sweden. Oo, kaya sa YT Studio Library lang ako kumuha ng mga song. Parehas tayo sis. Ako din. Lin in Sweden. Nakita ko po Amazing Nature. Balikan kita. Ayun. Thank you sa inyo. Tapos ano pala yon? Bawal pala sis Len yung ano daw. Alam mo yon yung naglalagay daw ng mga emoji, yung mga papuso, mga pa-smiling, basta yung mga emoji. Nabasa ko lang yun ah. Pero hindi ko alam kung totoo yun. Pero based sa mga na-search ko, bawal. Ay, nandito pa pala si Sisi Granny Chari Prudente. So, Sis Amazing Nature, nandito po si Sisi Granny Chari Prudente. Ayan. Sisi Granny Prudente, magbaba ka po ng video mo dito na link para po madali na mapindot ni na Sis Len, Sis Besma, at Sis Amazing Nature yung channel mo. Tinig na tinig ba yung TV namin sa baba? Sis Len, max 3 lang daw sabi nila. Ah, okay. Pwede naman pala yung ganun. Basta max 3 lang. Oh, sige, oo. Kasi marami talaga. Yung iba kasi halos puro ganun na. May thumbs up pa. Tapos 6 na papuso. Maraming bawal. Yung iba hindi ko pa masyadong ano. Kahit dito nga sa live, bawal din bigkasin yung mga ganung words, yung iba. Yung words is na tapos na in English, bawal daw yun. Napaka-behave naman ni Aki dyan. Habang nag-edit ka, siya naglalaro lang sis. Okay. Love you. Nag-send sa akin yung boyfriend ko ng video niya na ano na siya, kung saan siya. Kasi manonood siya ng motor racing. So, ganun yung sitwasyon namin. Video na, oh, nandito na ako, ganyan. Ganyan.
Sis Len. Pero sa mga sikat na vlogger na napuntahan ko na, nag-LS, marami naman emojis nilalagay ng mga chat. Hindi naman binabaliktad ni Lolo Whitey ang LS. Ay talaga? Siguro, ganun nga talaga. Pang mga bago siguro yun. Medyo mainit ang mata ni Lolo. Pero pag sa mga ano na, yung matatagal na, mga bihasa na, alam na, safe naman siguro. Kasi parang wala namang masama doon sa emoji eh. Wala naman akong, ang ano lang naman, ang concern ko lang doon, yung dapat nanonood ng tama, yun yung importante. Kasi yung emoji parang okay lang naman yun. Hello to my 5 viewers. Thank you po. Welcome here. Sisi Amazing Nature, okay ka lang ba dyan? Sisi Besma Whitey. Sisi Granny Chari Perdente, hello. Sis Len. Nag-i-LS ako habang sinachat ko rin yung boyfriend ko. Palitan mo nga. Ayan. Sabi ni Sis Besma, totoo po na copyright din ako kasi may background music. Mute ko na lang para hindi na makopyright. Ay, opo, Sisi, agree ako dyan. Meron nga silang sinasabi na kapag na ganun ka, merong way naman, yun, mute na. Sabi ni Sis Besma Whitey, salamat, Amazing Nature. Pupuntahan ka daw niya. Sis, Amazing Nature. Maya muna sis, may gagawin ako. Join ako ulit mamaya. Okay, Sisi. Thank you so much. Happy evening. Ingat. Sis Besma Whitey, hindi pa, nakapunta yata ako ng Cebu, ano lang, isang beses. Napakaganda. Pero hindi ako nakapasyal doon sa mga, yung sikat na bulaklakan. Sis Amazing Nature, ingat din po. Thank you po. Andito lang ako sa bahay, nakastock. Safe na safe. Take your time, Sisi Nature. Gawin mo na yung dapat mong gawin. Okay, Sis Len in Sweden. Thank you so much, Sisi. Have a nice day. Have a nice afternoon. Yes, Sis Besma Whitey. Yes po, maraming maganda sa Cebu. Pure na Cebuano ka ba, Sis Besma? As Indian ka talaga, yung lumaki, pinanganak, lumaki. Sis Besma Whitey, yes po, wow, ang galing naman. Ako, sa Bicol ako lumaki, inborn ako sa Albay. Doon, pambansang ano natin, di ba, yung Mayon Volcano. Pero malayo ako sa Mayon Volcano, kumbaga, yun ang city namin. Pero bago ako makarating sa bahay namin,
ay mula Ginubatan, sasakay muna ako ng jeep na I think mga 1 hour. And then after 1 hour, bababa sa jeep. And then, maglalakad ako ng 1 hour and a half bago makarating sa bahay. O, diba? Diba? Exciting? Kapagod? Sisi Granny Chari Prudente, pag pumasok ako sa LS, tambay lang po kasi di ko marunong magbaba at magdikit. Ay, ganun po ba? Pasensya na po. Mamaya, Sisi Granny Chari Prudente, pupuntahan kita sa Bakuran at papanoorin ko yung mga ibang mga video. So, pwede ka rin puntahan ni Sis Besma YT. Sis Besma YT, dalawin mo si Sis Granny Chari Prudente kasi hindi daw po siya marunong magbaba ng link. Hello to my 5 viewers. Thank you for coming. Thank you Sisi Granny Chari Prudente ha sa pagnood po. Kung meron ka pong gustong itanong, mag-comment ka lang, sasagutin po kita. Mamaya ko po papanoorin yung sukli ko sa'yo kasi nga ang magamit ko ay cellphone and kapag pig-close ko ito na mga chat natin para manood, mawawala, hindi ako makaka-reply sa inyo. Kaya ang sikreto kapag nagla-live stream, sabi nila yung turo sa akin, kung sino yung mga viewers, ililista yung mga pangalan nila para pagkatapos, pwede siyang hindi mo makalimutan. Sis Granny Chari Prudente, okay, dito lang ako. Salamat, ang bait naman. Sis Besma YT, pareho lang pala tayo kasi dati doon ako nakatira sa bahay ng lola ko. Tapos ang layo sa poblasyon. Kailangan pang mag-ride ng motorbike papunta doon. Tapos yung paaralan ko dati, mga 1.5 ang lalakarin. Grabe sis, no? Sis Besma YT. Sige, hanapin kita sis Granny. So, si Granny Chari Prudente, hahanapin ka daw ni sis Besma. Thank you sis Besma. So, yun. Ganon din yung life ko sa Bicol dati. Sobrang hirap. Pero, nung nakatira ako sa Bicol, hindi ako nag-complain. Enjoy ko yung buhay noon, kung ano yung meron ako. Kahit yung baon ko sa dahon lang ng saging, nilagang itlog, tortang puso ng saging. Napakasaya ko noon. Never ako nag-complain kasi yun yung buhay na kinagisnan ko. Pero ngayon, yung anak ko, hotdog na ulam, reklamo pa. Hello Kitty ng baunan, reklamo pa. Tapos pumapasok ako sa school, pag maulan, nakapaa. Kasi hindi afford ni mama na bilhan ako ng botas, yung botang pang ulan. So, bit-bit ang tsinela sa plastic, nagpapaa papunta sa school. Tapos maghugas ng paa doon sa dibombang gripo. Tapos isuot yung uniform na palda. Pag alis ng bahay, naka-short muna. Tapos pagdating dun sa kalsada ang daanan, wala ng putik, suot na si palda. Tapos maglalakad na papuntang school. Tapos pag uwi, ganun din, maglalakad pabalik. Tapos ang agang gumising. Pero masarap mamuhay sa probinsya. Tahimik, simple lang, tapos affordable. Ang problema lang doon lagi namin, yung pag nagkupra, pag may pambili ka ng bigas, okay na. Yung ulam, mga pitas-pitas na lang sa mga mga tanim ni lolo at lola. Thank you po sa inyong mga viewers ko. I appreciate po sa pagsuporta.
Nanonood si mama ng balita sa baba. Si Granny. Pinadalawan na ni Sis Besma Whitey. Pinapanood niya na yung yung mga videos mo. Mag-ingat po kayong lahat palagi kasi ngayon 'di ba pandemic. Sana nga matapos na to para lahat tayo ay may freedom na mamuhay ng normal, walang kinakatakutan. Pero kahit siguro bumalik yung normal, hindi maalis na mag-worry pa rin tayo. Mabuti na yung nag-iingat. Yung school, dapat August mag-i-start na. Wala, na-extend na naman. October 15 na yung start ng school online. Yung anak ko mag-online. Online aral. Hello to my 5 viewers. Thank you po for coming. Good evening here in the Philippines. Napanood ko yung yung nangyari sa Lebanon. Nakakatakot po, no? Lalo yung napiktuhan yung kapwa nating ibang Pilipino doon na Pilipina pala na namatay. I think 2 yun. Nakakaawa yung napanood na mga videos na nakakatakot yung nangyayaring pagsabog. So, life is fragile. Hindi natin masasabi kung anong mangyayari bukas. Tapos yung naman, yung nangyari sa Indonesia, ganun din, nakakatakot din. Bulkan naman, sumabog. Ayoko nitong kulay. Ayoko rin yan. Ito yung favorite ko. So, Sis Besma, Whitey, Sis Granny, Cherry Prudente, kumain na po ba kayo? Dinner time na. Maaga akong kumain. 4:30. So, ayan, may nagtitinda po ng tinapa. Every ganitong oras, tinapa, daing! Nagtitinda yon every morning and every night. Sis Granny, Sis Tito pa rin. Sige, dalawin din kita mamaya. Thank you po. Sis Besma Whitey, Sis Granny. Tapos na po. So, ayan, Sis Granny, Cherry Prudente. Tapos na daw po si Sis Besma Whitey. Galing na po siya sa inyo. So, thank you, Sis Besma Whitey. Aantayin ka daw po doon, Sis Granny, Cherry Prudente ni Sis Besma. Thank you, Sis Besma Whitey. You're welcome po. God bless you. Kumain ka na ba, Sis Besma? Dinner na?
Kumain na ako kanina. Ang ulam ko ay super anghang na sile. Nagluto ako ng 4 na kamatis, 4 na sili, 3 pirasong bawang, 1 sibuyas, tapos yung 10 pisong tuyo na pinirito ko. Tinanggal ko yung kaliskis ng tuyo after kong prituhin. Tinanggal ko si ulo. Tinanggal ko yung parang maitim na maitian. And then yung isa, ginawa ko 2. Hinati-hati ko. And then, iginisa ko yung bawang sibuyas, kamatis, sili. Tapos, inantay ko siyang mag super moist. Tapos, nung super moist na siya, pig-blender ko. Then, binalik ko ulit sa kawali. And then, nung naini na siya, yung super juicy na siya, tsaka ko nilagay yung tuyo. And then, after simmer ng 5 minutes, charan! Ulam na. Yummy! Super anghang. Ano na rin, ang nagawan ko nun, half jar. So, mayroon na akong, good for this week. Pang sausawan, sa mga pinakuluang kamote, talbos, pechay, tipid. Sabi ni Sis Granny Chari Prudente, salamat Besma Whitey, dalawin kita mamaya. So, Sisi Besma Whitey, dalawin ka daw po ni Sisi Granny mamaya. Sis Len in Sweden, dito lang ako sis, nakikinig. Ayan, dyan ka pala sis, habang nag-i-edit. Sorry naman. Akala ko kanina nung nagsabi ka, umalis ka na. Thank you sis Len. Ayan, makinig ka lang sa mga pinagdadaldal kung kahit anong istasyon. Nagluto ako ng napakaanghang kanina. Hindi kasi kompleto yung yung araw ko pag walang maanghang. Dito lang, sis, dito lang ako. Medyo lang sis. Salamat po. Tama-tama, habang nakikinig ka, mamaya tapos na rin yung ini-edit mo para mapanood na rin namin. Excited na. Travel naman ba yan sis? O beauty skincare? Natutuwa ako panoorin yung mga vlog mo kasi hindi ako makatravel. So, pag nag-post ka ng mga travel, katulad ni Sis katulad ni Sis, shout out ko ay The Night Lovers, yun, mahilig din yung mag-post ng mga travel. Shout out kay Ating Faye Clark, yun, mahilig din yung mag-travel. Kay Jade and Bowie, yun, mga travel kayong lahat. Len in Sweden. Background ko. Good luck for that. Pero kahit nga background nga, mahirap pa rin. Ikaw background ko, ay ako, ang ingay ko. Dinig na dinig ba? Na lang, hinaan mo na lang sis, para hindi ako marinig. Sis Besma Whitey, kain lang muna ako, balik na lang ako pagkatapos kong kumain. Okay sis Besma Whitey, walang problema, take your time po. I appreciate po yung time na binigay ninyo sa pagnood. Masaya na po ako doon. Thank you. Happy eating. Nakakapaos din pala magsalita. Yung iba nga mga nagla-live stream, yung mga matagal na 6 hours, grabe yung tagal.
yung game sa Africa, kung sa Philippines, di ba mahilig tayo sa basketball. Doon sa Africa naman, motorbike racing. Tapos rugby na mga laro. Tapos sobrang lamig sa Africa ngayon. 7 degrees. Diba? Manigas ka na. Parang hindi ko kaya yun. Dito nga pag umulan pa lang nakamedyas na ako Pero gusto kong pumunta sa malamig na lugar. Pero pag sobrang lamig, sigurado hindi kaya. Nanonood ka ba sis Len ng mga movie? Kanina mayroon akong pinanood, The Blood Type, Vin Diesel, ganda. Ay di, Bloodshot pala, Bloodshot, title, 2020 movie. Action siya, maganda. Tapos yung movie na Money Heist, tapos ko na rin. Tapos yung Lucifer, maganda rin siya. Ayan, nakulog. Ayan, may balita na sa baba. Ang dami na namang namatay. Takot na. Ako nainom lagi ng ginger. Kasi sabi maganda daw yun. Lalo ngayon may COVID. Tapos nag-try din ako magsuob. Nagsuob ako sa may yung asin na Himalayan salt. Mga 10 minutes, pawis na pawis ako. Ano sis Len, malapit na matapos yung ginagawa mo. Si Granny Chari Prudente, thank you po. Meron akong 3 viewers. Hindi ko alam kung sino yung isa. Len in Sweden, oo sis, malapit na. Very good. Okay yan, malapit na. Sis Granny, ganyan lagi ako tumatambay sa mga LS dahil magkakaroon ka ng bagong kaibigan at ang saya. Ay, opo, totoo po yan. Natry nyo na po na mag-LS din kayo? Yung kayo po, si Granny Chari Prudente yung host? Nakakatuwa siya at nakakaliw. Pero na first na una ko talaga, nahihiya ako. Yun to parang, nervous ako kasi hindi ko alam mag-reply, kung paano magpindot ng reply. Tapos,
Nawawala ako lagi dito. So, nag-send yung boyfriend ko ng picture, mag-i-start na daw yung motorbike racing. Ayan ang sinasabi ko eh. Ayoko ng mga motorbike na yan eh. Delikado yan eh. Mamaya, paano? Excited sila mga motorbike racing. Hindi natin masasabi, di ba? Usong-uso yung mga ano. Yung boyfriend ko, napakahilig sa motorbike, mangisda. Alam mo yun, yung fly fishing na hindi ka gagamit ng bait, yung magwasiwas ka muna, magpapagod ka muna magwasiwas nung fishing rod, tapos bago ka makahuli ng isda. Eh ako, kahit may ganun ako, hindi ako nagaganon. May dala akong sariwang isda, nilalagay ko dun sa rod ko, hindi nakaupo lang ako. So inaantay ko na lang yung isda, nakainin yung isda doon, hindi may nahuli na ako. May pain. Tapos lagi akong sunog sa araw kasi napakahilig magpunta sa mga napakainit na nature. Okay lang sa bundok. Pag sa open ocean, Diyos ko, sunog na sunog. Sis Granny, Chari Prudente, di pa, wala akong alam sa LS, maliit kubo ko. Okay lang po yan. Sa ngayon, ganyan muna. Tapos malay mo, habang lumilipas ang mga araw, hindi mo namamalayan, dumadami na yung mga bananas, ganun. Tiyaga lang talaga. Suportahan ko kayo. Sis Len Sueli, hihi, ikaw talaga sis. Oo sis, ganun. Meron akong dalawang fishing rod sis, katulad ng ginagamit mo na doon nung napanood ko yung vlog mo na nag-fishing kayo ng asawa mo, may ganun ako. Pero yung isa kong rod na pang fly fishing ang tawag, yung sports, na magpapakahirap muna akong magwasiwas, tapos hihilain ng konti-konti, tapos balik ulit. Naku, sakit, tubuan ako ng kulani. Sinubukan ko rin dati kasi yun ang hilig ng jowa ko. Nag-enjoy naman ako kasi napagod na ako. Tapos ang dami kong mukha na akong Dalmatian kasi yung suot ko patsi-patsi na marana ako naka-stocking na sunog, sunburn. Tapos pag nakahuli naman ako, gusto ng jowa ko, picturean ko lang. Ayaw niyang i-uwi ko. Sabi ko, uwi ko na, pertuin ko. Ayaw naman niya, bawal daw yun. Ngayon, wala, picturean ko na lang, ibalik ulit doon. Ganoon siya. Pag nangingisda kami, bawal i-uwi. Picturean lang, ibalik sa tubig. Nung last 2018, travel kami sa Kuala Lumpur sa yung Belum na napaka-wild. May mga elepante, unggoy, nakakatakot na forest na may river na nakakatakot, may buhaya. Christmas na Christmas, nangingisda kami sis. 4 hours, nandun ako sa bangka. Naubos ko na yung mga kutkutin ko. Dahil kong baon, mga chichirya. Lenin swearing. Ngayon, pagkahirap ko yung mga isda, tapos bawal pala kainin. Oo sis, kaya yung jowa ko kasi, siya yung tawag na hindi siya kumakain ng isda. Ang kinakain niya lang na isda, fresh salmon lang. Pero yung iba't ibang isda, hindi siya nakain. Kasi, mahal na mahal niya ang mga isda. Kaya, hulihin mo lang, tapos paka-picture, pakawalan. Bawal kainin. Kaya ganun.
Sis Granny Chari Prudente. Basta po, tuloy-tuloy lang po yung post ninyo. Tapos, kung mayroon kayong mga kaibigan dyan, tanong kayo para ma-guide kayo kung paano mag-LS. Tapos yung boyfriend ko din, mahilig siya sa mga mamasyal, sa mga nature. Yung mga pupunta sa mga bundok, magka-camping, mag-hiking, yan, mga gusto niya. Hindi siya mahilig sa mall. Pag nagpunta kami ng Sis Granny Prudente, iwan ko muna si Pico, bukas labas lang sandali. Sige Sisi, ingat po. Salamat po sa pagbigay ng time dito sa channel ko. Thank you po, I appreciate po. Ingat po, Sis Granny. So, yan. Tapos pag napunta ako ng mall, dati nakasanayan ko kapag nag-grocery, kahit saan ako naikot, pag naisipan kong bibili ako ng Milo, punta ako sa rack ng Milo. Pag naisipan kong diretso, kaya kailangan ko na sabon, punta ako sa sabon na racks. Tinuruan niya ako, mali daw yung kailangan pagpasok mo ng pinaka-entrance ng supermarket, kunin mo yung basket, tapos first ka doon sa pinakaunang rack. Tapos zigzag na yun hanggang makarating ka sa dulo. Ganun daw yung tamang pag-shopping. Hindi yung balik-balik na kung saan mo maisipan na may naisip doon. Tama naman. Yun, mula noon, natuto ako. Pero minsan, may time na ganun pa rin. Kung saan maisipan, pumunta, di doon. Ako, magpapatugtog yata yung kapitbahay ko. Kasi kapag kapitbahay ko dito minsan nagpapatugtog. Mama? Mama? Mama pala yun. Maano ako nga? Mama na naman napapatugtog na ang lakas. Makaka-copyright tayo dyan. Mahilig mama ko sa patugtog. Hello sa 3 kong viewers. Thank you po sa inyo. Ako, ayan na. Magpapatugtog na sis yung kapitbahay. Kaya, i-mute ko ito. Kasi bawal po yun. Pag narinig yung tugtog nila. Siguro mag-video okay sila. Yun na. So, i-mute ko muna po ito kasi para iwas akong kakanta-kanta sila.
Ayan. Pig-on ko muna kasi nahinto yung kanta nila. Kasi meron nagbibideo okay po. So, iwas mga copyright. Kaya hindi ko muna. Pig-mute ko muna. Sis Ena Dave, hello! Nandito ka pala. Welcome po. Good evening here sa Pilipinas. Anong oras po dyan? Sis Len, Sweden, still here. Thank you, Sisi. Thank you so much. Very, very, very much, Sisi. Kasi bawal po yung may tugtog na ano, kaya minumute ko. Sis Ina Dave, kumusta lahat dito? Okay ba kayo? Safe ba lahat? Di ako magtagal pa lang na mag-video call na kami ni Liv. Okay, Sis Ina Dave. Okay lang po kami. Lockdown po. Andito lang sa bahay. Lagi. Hanggang August 18 lockdown po kami. So, yeah. Regard po sa inyo ng hobby mo. Beautiful couple. Sis Ina Dave, nakita kita palangga, kaya support muna. Salamat Sisi. Sisi, bigyan kita ng jacket. Pwede kang makipagkaibigan kay Sis Len in Sweden. Mabait yan. Legit yan. Sis Len in Sweden, nandito si Sis Ina Dave. So, ayan. Pwede ka Sis Ina Dave magbaba ng video mo dito para maklik ka ni Sis Len and then mapuntahan ka niya and mapuntahan mo rin siya. Thank you so much Sis Ina Dave. Napadaan ka. Nagulat ako. So ayan, Sis Len in Sweden, hello po. Yan si Sis Ina Dave, Sis Len, mabait yan, napaka-supportive. LDR din yan. Ayan, malapit na mag-umpisa na naman yung video, okay. Kaya pag nag-start yung tugtog, i-mute ko muna. Mag-type na lang ako. Ayan na, mag-start na. So mag-type muna ako sis ha.
So, ayan, bigla na namang nahinto yung kumakanta. Wala ako ng saglit. Pag nag-start, i-mute ko ulit. Grabe. Sis Granny Chari Prudente, sige hanapin ko sa video mo. Thank you, Sisi. Pasensya na, pawala-wala, nag-mute ako, tapos biglang magbabalik kasi meron nag-video okay po dito. Mabait yon si Sis Edna Day, bumabalik yon. Kaso, wrong timing lang ngayon kasi mag-video call sila ng partner niya na LDR. Kaya ganun. Ano sis Len in Sweden, natapos mo na yung background natin dyan. Happy noon na sa inyo, merienda time na. Hindi pa rin. Len in Sweden, hindi pa sis. Baka sobrang ganda na niyan sis. Na-excited na tuloy ako manood niyan pag na-upload na. Pansin ko nga, gumaganda na rin yung editing mo ngayon sis Len in Sweden. Gusto ko yung intro mo, yung may pabilog. Paano ba yun? Yung maglagay ng pabulaklak. Hindi ako marunong nun. Tsaka yung ano mo, yung sound na ganun. Hindi ko makita yun. Gusto ko rin ng ganun. Last clip na lang. O sige, take your time. Matatapos na pala. Tsaga-tsaga lang. Tapos pagkatapos niyan, huwag kang magbasa ng kamay kaagad. Pasma. Si mama lagi sinasabi, pahinga muna. Nasa editor ko mga yun sis. Ano yung gamit mo? Kasi ang ginagamit ko, KineMaster. Ikaw, Sisi Granny Prudente, anong ginagamit niyong pang-edit? Filmora gamit ko, sis. Gumamit din ako nito dati, matagal na. Nung yung mga kalumaan kong ano. Maganda lang yung Filmora din. Sige, try ko nga yun ulit Filmora. Pag nag-ano ako ng video. Ako nga, yung video ko may watermark eh. Lin and Sweden, pre-download siya sis. Alin po ba ang pre-download? Yung Filmora? Yung Filmora pre-download. KineMaster, Sisi Granny Chari Prudente. Parehas tayo sis, KineMaster ako. Dalawa kasi ang KineMaster. Yung isa, yung natatanggal ang watermark. Yung isa, yung hindi natatanggal. Yung sa akin, pinag-try kong mag-upload nung sa KineMaster na walang watermark. Ayaw, bawal. Kailangan ko magbayad. Pero yung, kaya hindi ko na siya pinurso, hinayaan ko na lang, try ko muna itong KineMaster na may watermark. Tsaka na lang mag-upgrade. Kasi okay naman. Basta nasa taas naman, di naman nasa gitna. Oo sis, Len in Sweden. Oo sis, pre-download siya sa, dinownload ko siya sa Filmora. Ibig sabihin, yung sounds na yon, i-download mo siya to Filmora. Isasave mo siya doon. Lapi. Dinownload ko siya sa Lapi. Hindi ko alam yung Lapi na yun. Sige. Lapi. Ma-search nga yun. Kasi ang ginagamit ko lang na music, yung galing lang sa KineMaster. Kaya paulit-ulit. Laptop. Sinulat ko pa naman, Lapi. Laptop. Sige sis Len, thank you. Try ko din yan pag may time. Mapag-aralan ang linya.
Yung anak ko kasi ang tututuro sa akin ng konti. Maraming mga apps ngayon tungkol sa pang-edit, madami. May Viva Video, may um, Power Power Editor ata yun. Len in Sweden. Yung music ko sis, from YouTube Studio sa music library ng YouTube sis. Oo nga, marami doon. Maraming mga safe na mga tugtog doon na mga music na pwedeng gamitin ng lahat. Na walang dapat ipag-worry. Nawawala pa ako, hindi ako masyado marunong ano. Pinag-aaralan ko pa rin. Mr. Sunny Face. Sige, isulat ko. Mr. Sunny Face. Ang ganda nga. Ano siya? Happy. Happy song. Kasi yung iba may mga bayad. Tsaka na magkuha na magbayad kapag okay na. Ang daming bayarin. Hindi na kayo sis Len and Sweden LDR ng partner mo ngayon. Hindi na, di ba nakaraan nag-vlog ka na medyo nag-LDR kayo ng a week? A week ba yon? Ngayon magkasama na kayo lagi. Hindi na siya far away nag-work. Oo sis, nakauwi na. Ay, nice naman. Kaya pala nitong nakaraan na ano na kayo nag-banding-banding travel family. Tuwang-tuwa ako doon sa tawang-tawa ako doon sa ano. Isama mo sis yung asawa mo pag may mga time na yung pag nagba-vlog ka. Comedy pala eh. Tawang-tawa ako doon yung bigla ka nang nawala. Antay na antay ko talaga yun na lumabas ka eh. Tapos si Aki, tili ng tili na, ang cute ng boses. Si Aki lumalaking adventurous na rin, mahilig siya sa lakwatsa. Sisi Granny, Pordente, okay ka lang ba dyan sis? Ano ginagawa mo habang nakikinig ka sa aking kung ano-ano pinagsasabi? Linian Sweden. Oo sis, makulit din tong partner ko. Oo sis, bagay nga kayo eh, comedy. Buti nga marunong ka pa rin sis Lynn mag-Tagalog eh. Kahit matagal ka na dyan. Tapos marunong kang magsalita ng salita ninyo. Di ba ang galing? Natuwa din ako doon sa pigluto mo sis Lynn Swede nakaraan, yung maproseso. Maproseso pero masarap. Ganun din ang gusto ng jowa ko, yung mga ganung proseso na ang hirap-hirap gawin. Kasi hindi rin mahilig yung jowa ko sa mga kanin. Gusto yung mga ganung luto, mga pasta lang, tapos mga salad, steak, mga ganun. Sandwich, tapos katulad ng niluto mo. Dati, pag kumakain kami ng ganun, hindi ako gumagawa nung
tortilla. Bumibili lang ako. Ako na lang gumagawa ng sahog sa salad. Sisi Granny Prudente, sa totoo lang 73-year-old na ako. Gusto ko lang mag-video para libangan, para wag maging ulyanin. Okay lang po yun, ate. Ano po ba gusto niyo itawag ko sa inyo? Ate, nanay, sisi. Sis Granny Prudente. Okay lang po yun. Maganda po yun, lalo na ngayon sa panahon ngayon. Huwag kayong ma-stress, sisi Granny. Happy lang para safe yung health ninyo. Tsaka tama yan, sisi Granny, na mag-video-video kayo para libangan ninyo. Laking tulong yan sa health tsaka sa mindset natin. Sis Len in Sweden, oo naman sis, di pwedeng makalimutan yung lingwahe natin. Siyempre, pambansang wika. Ay, may nagbabalik. Sisi Amazing Nature. Hi sis, di na muna ako chat sis ha. Kanina pa ako nandito. Ay, pasensya naman sis. Hindi. Sorry naman. Welcome back sisi. Kumain ka na ba ng dinner? Ano ulam mo sisi Amazing Nature? Kanina ka pa pala sisi Amazing Nature nakikinig sa kung anong daldal ko dito. So, meron akong 4 viewers. So, Amazing Nature, Sisi Len Sweden, Sisi Granny Chari Prudente, at yung isa, hindi ko alam. So, hi po sa'yo. Thank you po sa inyong lahat na nag-comment, nanood, at sinamahan ako dito. I appreciate po. So, nilista ko kayong lahat at babalikan ko kayo mamaya. Buti naman huminto muna yung natugtog dyan. Kasi pag Sunday talaga, nagbi-video okay sila. Kasi walang work. Kanta-kanta. Kanina nagluto ako ng yung glutinous rice na niluto, na binilog-bilog ko. Para siyang bilo-bilo, pero hindi siya bilo-bilo kasi kulang naman sa ingredients eh. Nagpakulo lang ako ng gatas, luya, asukal, vanilla. Ayun. Tapos, yung binilog-bilog ko na glutinous rice. Yun na, merienda. Hindi ko tawag kung ano doon. Hindi ko alam kung anong tawag doon. Sarap naman. Dapat bilo-bilo, bawal nga lumabas. Hindi ka makabili ng saging, hindi ka makabili ng kung anong mga ingredients. Kaya, kung ano yung available, yun na lang muna. Tapos na rin yung balita. So, yung boyfriend ko, enjoy na manood ng motorbike. Tuwang-tuwa ako doon sa binili ko na face shield. Kalimutan ko yung brand, Lengdi. In-order ko original, dumating fake. Ang layo na pinagkaiba niya sa original yung model. So, di na pagtsagaan kaysa wala. Sisi Granny Chari Prudente, kaya walang dumidikit sa akin kasi matanda na ayaw nila ng lola pero kaya ko pa magluto, magtahi at magtanim. Chinese dish yan. Wow, Sisi! Sisi Granny Chari Prudente, huwag niyo pong i-down yung sarili ninyo. Siyempre naman, meron pa rin na manunood at didikit sa inyo. Ano ka ba? Meron po. Ako, mahilig ako magluto o kaya nga magkadikit tayo. Tapos, basta enjoy nyo lang, huwag nyo isipin yung mga baka walang mangdikit sa inyo. Kasi meron yan, meron at meron talaga. Hindi lang natin mapiplease talaga yung iba na manood ng mga
videos natin. Pero meron talagang mga iba na talagang manonood at mag-subscribe sa inyo at susuportahan kayo. Masarap ang mga dish ng Chinese. Sarap, favorite ko yun. Galing nyo nga marunong kayo magtahi, Sisi Granny. Ako hindi marunong magtahi. Ang dami kong mga naiisip na gusto kong gawing damit. Hindi naman ako marunong mag-drawing. Wala, parang na-imagine ko lang na gusto ko ng ganun. Pero hindi ko siya magawa ng actual. Kasi hindi ako marunong magtahi. Hindi ako marunong mag-drawing ng pattern. Pero gusto ko ang fashion. Kaya ginagawa ko, nagkatyaga ako na mag-explain doon sa mananahi na malapit dito sa amin. Sabi ko, nanay, gusto ko ng ganitong design na, gusto ko ng crop top, na off-shoulder, na parang ganito. Pinapakita ko lang yung picture na example. O, tuwang-tuwa naman ako, nakuha naman yung nanay na kapitbahay namin ng tahi. Ang galing kaya. Sana marunong magtahi. Ingatan niyo po Sisi, Granny, Cherry Prudente yung health ninyo. Lalo na ngayon. Ikaw naman Sisi Len, ang ganda ng mga ano, no? Mahilig ka rin magtanim ng doon sa loob. Yung tuwang-tuwa ako doon sa salad mo na pag kailangan, lalabas lang, pipitasin. Dito hindi na, ang pangit na ng lupa dito sa atin. Diyos ko, hindi nga ako makapatubo nung pechay. Kinakain ng mga uod. Nakakatuwa yung mga mabilis tumubo ang mga gulay-gulay. So, Len in Sweden. Dumaan po ako sa bahay niyo, Sisi Granny, Cherry Prudente. So, Sisi Granny, Cherry Prudente, dumaan na po sa bahay ninyo si Sisi Len in Sweden. Ang cute daw po ng dogs niyo po. Wow, meron palang mga alaga si Sisi Granny na mga dogs. Ako, wala nang pusa. Broken hearted ako nakaraan nung namatay si Pambo. Len in Sweden. Oo sis, lucky ako kasi medyo malaki balcony namin kaya may space. Oo sis, tama yan. Kapag malapit na mamatay yung iba, papalitan mo na naman ng bagong mga binhi kung ano gusto mong itanim. Maganda kasi no, yung salad mo doon, sariwang-sariwa, ang taba. Tapos may kamatis, may sili. Wala kang malunggay sis? Sis Len, tanim ka ng malunggay, siguro ang taba-taba. Len in Sweden, pet lover din kasi ako sis. Pare-parehas tayo, pet lover din ako. Ang gusto kong mga hayop, na gusto kong alagaan, aso, pusa, tsaka gusto kong magkaroon ng yung ibon na nagsasalita. Parrot. Yung gusto ko yun, balang araw, tuturuan ko magsalita. Gusto ko rin ng fish, aquarium, gusto ko rin nun. Pero ayoko na mag-alaga ng baboy, sawang-sawa na ako nung sa Bicol ako. Ang dami naming alaga ng baboy, tagapakain ako ng baboy, tagahila ng kalabaw. Nadala ko doon sa paliguan niya. Tinatali ko siya, Sisi. Tapos nung tinali ko na, umuwi muna ako. Tapos nung papa ko hapon, pupunta na doon sa paliguan ng kalabaw. Umuwi. Kasi mangot. Sabi niya, saan mo tinali yung kalabaw? Sa papa doon ko po siya tinali. Sa sinabi ninyo.
Bakit wala doon yung kalabaw? Ay, hindi ko po alam. Pero syempre, ibig sabihin, hindi tama yung pagtali ko na wala ang kalabaw. Ayun. Pinahanap sa akin. Dalawa kami naghanap. Iyak ko na iyak. Wala akong mahanap na malunggay dito sis, pero gusto ko. Hindi ano diyan. Wala masyadong malunggay. Dito madami. Pero hindi naman nabubuhay dito sa rooftop namin. Kasi may palanggana kami dito may lupa. Hindi naman nabubuhay. Oh, Len and Swede. Oh, fish lang meron ako. Maganda ang fish. Lucky din ang fish eh. Buti naman sis Len, si Aki, hindi na kinukurot yung mga halaman mo dyan, ng mga display sa indoor. Natin, nakita ko yung vlog mo eh, todo pitas na eh. Yung boyfriend ko, nag-send ng burger. Ang tawag sa burger na daw yun, oily burger. Sis Granny, nakakalungkot kasi papasok sa bahay tapos aalis. Sana wag na lang silang papasok kung ayaw nila. Ay, opo, sisi. Meron po talagang ganun sis. Talagang hindi po natin maiwasan sisi Granny na meron talaga na papasok sa mga bakuran natin, tapos biglaan na lang aalis sila. Yung parang binabawi ba nila. Tapos iilan na lang talaga yung mga totoong babalikan talaga yung mga videos natin. Kaya ako, ano nangyayari sa akin, kung sino yung madalas na napunta sa bakuran ko, kahit man yan hindi nakasubscribe sa akin, binabalikan ko talaga ang mga comment nila. Tapos, yung iba naman na alam kong mga legit naman, na mga busy lang, ganun, binabalikan ko sila lagi, pinapanood ko. Pero yung mga napansin ko na talagang hindi sila nanonood, hindi nag-comment, tapos nag-comment man, nandun naman sa spam. Wala, ina-observe ko lang sila. Bahala na si Lord. Sis Len, ako sis, ganun pa rin ginagawa ni Aki. Naku sis, yung mga halaman mo, doon mo lang sa labas. Huwag ka na muna mag-indoor kasi wala na mga dahon. Linen Sweden, oo sis, Granny Chari. Lalo na pag hindi pinapanood ang video, tinatanggal yan din ni Lolo. Oo sis, totoo yan. Ako, marami na silang mga nandoon sa hindi nakapasok sa banga, pero ang pansin ko lang doon sisi, yung may mga ads na madami na ang mga bananas, sila yung kalimitan kamo na nagme-message na ang ganda, ang sweet ng message, pero hindi naman nakapasok sa banga. Pero yun, hina-heart ko pa rin sila kasi nagpindot naman, baka nagpindot naman siya ng mahaba, nagsulat siya ng mahaba. Pero nakakasad lang kasi alam niya naman na sarili niya na hindi siya nanood, nag-comment siya ng mahaba. Kaya wala, hindi ko na ini-stress. Hina-heart ko na lang, tapos nagre-reply pa rin ako, thank you. Ganun. Pero yung nagre-reply lang ng mga emoji, tapos hindi naman nakapasok sa banga, binubura ko yun kasi bawal yun eh. Sobrang dami, minsan 6 na puso na may 3 thumbs up, tapos mayroong kampana, tinatanggal ko yun.
Lean in Sweden. Oo, ganun din ginagawa ko, sis. Tama, sis, kasi yun yung payo din nung, meron din kasi akong kakilala na may ads na, ganun daw, tanggalin daw yun kasi nakakasira daw yun sa, ano natin, channel. Ang dami-dami message. Hi, Sisi! Nagawa ko na ang tama. Pakibalik na lang. Tapos wala naman. Wala naman, nawagdag. Tapos yung comment niya, hindi naman nakapasok sa banga. O, diba? Eh, ganun talaga. Pinasok natin ito. Kaya, yun. I-explore na lang. Marami tayong mga may experience pa. Kaya Sisi Granny, wag nyo lang dibdibin po. Wag po kayong mag-alala. Nandito po kami. Manunood po sa inyo. Hanggang sabay-sabay tayong ma-achieve natin yung mga dapat nating ma-achieve in the right time. Kasi, based lang sa observation ko, parang tayo-tayo lang din na mga magkakasamang parehas na mga maliliit pa na mga YT compare doon sa mga nasahod na, may mga ads na, ayun. Kasi kalimitan sila yung hindi nanonood. Pero nag-comment sila ng maganda, mahaba. Hi, Taekwondo Karate Jaja. Hello. Sabi ni Sis Granny Chari Prudente, Len, in Sweden, meron ako 2 aso. Panuorin mo. Panoorin mo si Ayaw Bumaba ni Max. Cute sila. Ako honey sa ginagawa ko. Matanda na ako. So, yun, Sis Len in Sweden, sabi ni Sisi Granny Chari Prudente, panoorin mo daw yung 2 aso. 2 aso niya, Ayaw Bumaba ni Max. Cute sila. Opo naman, Sisi Granny Chari Prudente, naniniwala po kami sa inyo. Babalikan po kita, Sisi Granny Chari Prudente, mamaya. Hindi kasi ako makapag-view ng mga videos ngayon kasi yung phone ko, yun ang ginagamit kong pang reply. Tapos yung nakakamera yung iPad ko. Tsaka hindi pa ako sanay, nawawala ako eh. So, nandito si Jaja. Hello Jaja, Taekwondo Karate. Mahilig itong manood sis ng mga video. Jaja, makikipag-friend ka ba kina sis Len in Sweden at Nanay Granny Chari Prudente? May mga travel vlog sila, may mga Jaja, Taekwondo Karate Jaja, i-view mo yung mga link na ibinaba nila. Makikita mo yung mga nila, mga channel. Taekwondo, Karate, Jaja, okay po. So, ayan, Sisi Len in Sweden, Nanay Granny Chari Prudente, i-view po kayo ni Taekwondo, Karate, Jaja. Mabait yan si Jaja. Mahilig yung manood. Pupuntahan nila kayo. So, ayan.
Linen Sweden, opo, Granny Cherry. Nakita ko na po mga dogs nyo. Cute po. So, Nanay Granny Cherry Prudente, nakita na daw po ni Sis Lenen Sweden yung mga aso nyo at nanggaling na po siya doon sa bakuran nyo. Ang cute daw po ng mga dogs nyo. So, si Jaja, panunuorin, pupunta yun Sis Lenen Sweden ni Nanay Granny sa mga channel nyo. So, 25 minutes na lang Sisi, magpapaalam na ako. So, maraming salamat po Nanay Granny, Chari Prudente, Sisi Len in Sweden, Taekwondo Karate, Jaja. Sino pa ba yung mga kanina? Sisi Amazing Nature, thank you so much. Sisi Ina Dave, Sisi Besma YT, and yung isa pa, yung kanilang nanood. Si let's begin, quotes at iba pa. So, 25 minutes na lang, magpapaalam na po ako sa inyo. Maraming salamat po sa inyong lahat sa pagsama sa akin at pagbigay ng time ninyo, mag-comment. Na-appreciate ko po yon. So, after kong mag-LS ngayon, babalikan ko po kayo at mag-comment po ako. Ayan, mapapansin nyo po yun. Sis Lennon Sweet, okay sis, dito lang ako hanggang matapos ka. Yan sweet naman. Thank you Sisi. So, ano yan, tapos ka na. Umaunahan kitang matapos. Sisi Granny, pwede ba 2 CP para sa yun Granny na lang tawag sa akin? Yan tawa ng mga apo ko. O sige po. Opo Granny. 2 po kasi yung isa, ito po yung ginagamit ko na binuview ko po yung mga nagko-comment para makapag-reply po ako. Tapos yung isa, yun yung pong ginagamit ko parang camera na ayan, nakaharap dyan na nakatutok po sa teddy bear. O kung magla-live man ako na ano. Pwede ka naman na isa lang ang gamitin mo, pero hindi mo mabibview yung mga, hindi ka makakapag-reply sa kanila ng typing. Makakapag-reply ka lang by voice, yung babasahin mo lang sila, tapos i-reply mo sila by salita. Pero hindi ka po makakapag-reply by typing pag isa lang ang gagamitin. Ito yung teddy bear ng ng anak ko. Tapos ito yung galing sa Africa. Ayan. Hindi ko alam kung anong tawag sa toys na to. Anong klaseng animals ba to? So, Sisi Nature, Amazing Nature, thank you Sisi ha. Lagi kang nandyan pag nag-LS ako. Granny Cherry Prudente, ganun, salamat, may natutunan ako. My pleasure po, Granny Cherry Prudente, wala pong anuman. Basta po pag may katanungan kayo, mag-comment. Sisi Amazing Nature, welcome. My pleasure din Sisi Amazing Nature. Mag-ingat ka po dyan sa Maynila. Bawal lumabas. Mag-face mask ka po palagi. Malapit na palang pig timer ko na yung phone ko para pag tumunog yon, ibig sabihin, time to babay na. Until next time.
Dati nga hindi ako marunong magbigay ng jacket, yung katulad sa moderator. Yun. Meron sa akin nagturo na isang viewers ko nung first ever kong mag-live. Yun. Kaya yun, marunong na ako. Pag talaga hindi natin sinubukan, hindi natin malalaman kung ano yung dapat. Sisi Granny Cherry Prudente, wait ko na lang mag-buy ka. O sige, okay po Granny Cherry Prudente, maraming salamat po. After ko magbabay, sabay-sabay tayong magpahinga. Tayong mga nasa Pilipinas. Si Sisi Lenin Sweden, mamaya pa yan. Hapon pa lang sa'yo sis, di ba? Anong oras na sa'yo sis? 2 na? 2 p.m? 1:30. 2 p.m. yan. Mamaya, magluluto ka na ng dinner. After mag-edit. After ko mag-live stream, ang gagawin ko ay magiinom ako ng ginger na naman. Dati, bumibili po ako ng ng ginger na salabat. Tapos, naubusan. So yun, napakulo na lang ako ng raw na luya. Yun na lang iniinom ko. Hinahaluan ko siya ng honey. Iniinom ko. Maligamgam. Minsan, ginagawa kong ice cold ginger. Nilagyan ko ng yelo, tapos ginger, honey, tapos pigaan ng mga isang kalamansi. Nakakatuwa naman. Ilan ba yung viewers ko ngayon? Sinulat ko kayong lahat. Wasib 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, mayroon akong 7 viewers today mula kanina. Salamat po sa inyong lahat. Len Sweden. Ngayon, tinatamad na ako. Iniinom ko din yan sis dati. Ngayon, tinamad ka na. Ano na ngayon ang mahilig mong inumin? Oo, may time talaga tinatamad din ako. Hindi naman ako laging nainom. Pag naisipan ko lang, yun. Pero may time na wala ako sa mood, hindi ako nainom. Kasi hindi kasi siya masyadong masarap. Pag iniinom ko siya, iniisip ko na naman benefits. Hindi siya mapakla kasi na maano siya. Tapos yung mga tindang honey dito hindi ko alam kung original ba talaga. Kasi hindi siya ganun kasarap. Unlike nung mga branded na imported, made in katulad ng Australia, yung basta yung mga ibang bansa na mga mamahaling honey, mga tag 800, masarap. Ngayon wala na sis, haha, siguro mag-umpisa ulit ako. Oo naman sis Len, Sweden, may mga tanim ka naman dyan, di ba? Kahit ano pwedeng Ako dati, pinapakuluan ko ang basil, ginagawa kong tsaayan. Basil, yun nga lang, wala siyang lasa, parang dahon lang na pinakuluan. Yun nga lang, sa amoy, kung ayaw mo nang matapang ang amoy, hindi mo magustuhan. Yung apple cider naman, gusto ko naman siya, kaso may time na pag naging acidic ako, hindi ko tuloy-tuloy ang inom kasi naduduwal ako, tapos mabaho. Kaya yun, minsan Lipton na lang na green tea o kaya Lipton na dilaw, yun. Or yung mga Twinings, mahal naman kasi. Yung 300 na kaagad yung konti, kaya tipid-tipid. Mag-Lipton na lang. Yung Lipton, mura-mura.
Yung luya, mas mura. Pakulo ka na lang. Pero mahal na rin ang luya ngayon. Depende sa season. Lakas kasi ako kumain. Ewan ko ba? Gusto ko mag-diet. Tapos lakas ko naman kumain pag gusto ko yung ulam. Pag hindi masarap ang ulam, diet ako. Pag masarap ang ulam, bukas ang diet. Kakatawa minsan yung isip mo, diet ako ngayon, diet. Tapos nakita ko nagluto si mama na masarap. Tapos ang hirap magtiis. Sige, bukas na. Bukas na ako mag-diet. Meron ako dito yung maganda yan sis, yung oregano, maganda rin yan, lalo sa sa mga ubo, sipon, lalo kay Aki. Pag si Aki mayroong ubo o kaya sipon, pwede mo siyang painumin ng oregano. Ang ginagawa dyan, hinuhugasan lang na may asin, ibabad, tapos pwede mo siyang isapaw sa kanin. Tapos kapag nag-moist na siya, pwede mo siyang pigain. Yun ang ipapainom kay Aki, i-dropper. Kasi yun yung gamot namin dati nung mga nakatira pa kami sa kabundok-bundukan. Maliit na basil, okay yan. Yung mura lang, konti lang. Kahit isa. Pag ayaw mo ng maraming amoy, isa lang. Tapos haluan mo ng kalamansi na juice. Yun. Hindi na masyado. Oo, pag masarap ang pagkain. Talagang ang hirap mag-diet. Lalo ngayon, lockdown. Wala akong na ibang naisip kumain. Kain ng kain. Pero minsan, pag napakain ako ng dami, guilty ako niyan. Exercise na. Len and Sweden. Si Nanay Granny, marami siyang mga meron siyang garden. Napanood ko dati. Len in Sweden. Granny Chari, partner ko mahilig sa oregano. Lahat ng pagkain nilalagyan ng oregano. Oo sis, partner ko din. Mahilig din sa oregano. Tapos yung rosemary. Mga ganyan, mahilig sila sa ganyan. Mabango naman kasi. Mabango siya. Tsaka may health benefits talaga siyang may bibigay sa atin. Sisi, Amazing Nature, okay ka lang ba dyan? Salamat sa'yo. Nanay Granny, Chari Prudente, malapit nang matapos. Nantay ko na lang mag-beep yung Oo, foreigner Mga foreigner, mahilig sa mga ganun. Mga seasoning. Amazing Nature, opo, okay lang ako. Salamat sa iyo, Sisi, Amazing Nature. Sa pinibigay time. Tapos yung boyfriend ko, ang hilig niya sa yung pagluto ng pasta. Tapos ang daming mga seasoning, yung seasoning na minsan nga yung pesto, naku, gusto niya yung pesto na yan. May time na ayaw na sikmura ako ng pesto. May time okay naman. Gusto niya ng pesto. Tapos yung mga Italian, mga sauce.
Check natin kung ilang minutes na lang. So, ayan, 9 minutes na lang. 9 minutes and 20 seconds. Malapit na. Ano, dito ay 8:05 na ng gabi. Sisi Granny, Chari Prudente, gusto ko ang amoy nilang dalawa. Opo, mabango. Mabango talaga ang mga herbs. Gusto ko rin yung ano ba yung isa pang mga herbs na saffron. Maganda yung saffron. Cumin, yung mga nutmeg, cinnamon, mga ganon. Mahilig sa magluto. Pag ako nagluto niya ng kanin, na turmeric, yung jowa ako mahilig sa turmeric rice, lagyan ko daw ng nutmeg, tapos yung cardamom, kaya ang bango ng kanin. Tapos yung kanin dilaw-dilaw na gawa ng turmeric. Tapos yung ipang sasabaw ko doon, yung beef stock na, yan, nagpakulo ako ng beef. Malasa siya. Taekwondo, karate, Jaja. Dada, bakit gising ka pa? Matulog ka na. Malapit na akong mag-sign off. 8 minutes na lang. Ano, Dada, napuntahan mo na sila? Maaga pa. Oo, maaga pa. Ang tulog ko mamaya pang 1:00. Ikaw, Nanay Granny Chari Prudente, anong oras ka po natutulog? Len and Sweden, check mo, watch mo bukas kung nakadagdag sis. Play all ko lahat mga bid mo ngayon. Thank you so much, Sisi. Sige, balitaan kita. Papaturo ako sa anak ko mamaya. Yung last na view ko nata nito nakaraan pa, hindi ko kasi siya binuview kasi naguguluhan ako masyado. Yung anak ko, yung tinuturuan niya ako kapag pupunta doon sa YouTube studio. Pero matagal pa to, matagal pa. Taekwondo, karate, Jaja, nakipagsa. Ano yun? Nakipagsa. Tapos ka na? Nakipagsa ka na sa kanila? Salamat sis Len in Sweden. Thank you so much. Very, very much. Granny Chari Prudente. 10. Nagbabad din sa CP. Okay lang yan, ay. Magbabad sa CP. Okay lang po yan. Enjoy your time. Nakakatulong naman ang cellphone. Nakakaaliw. Pero pag tama lang. Kasi may time na pag na-over cellphone ako, naranasan nyo yun sis, yung sobrang sakit ng sentido mo, ng mata, ng ulo. Sakit. Lenin Sweden, oo sis, sa YouTube studio lang, tapos i-click mo ang date from the start na nag-upload ka ng video sa YouTube. Ay, ganun. E, paano yun? Kasi nag-upload ako, 20 ano pa, tingin ko yata, hindi na counted yung mga pinost ko dati pa, nung mga nakaraang taon. Kasi, baka expired na yun. Baka counted lang nung nag-start ako nitong 2019 na tuloy-tuloy akong nag-upload ng video. Nung bungi ako, kasi ang start kong mag-upload ng video, nung bungi ako, nung after ko mabunutan,
'Di ba? Confident. Kung kailang bungi, tsaka ako nag-start mag-vlog. Tapos hanggang ngayon, wala nun, tuloy-tuloy na. Sige, ganun pa, sige, hanapin ko yun, sis. Thank you, sis Len. Dati kasi viewers lang ako, nanonood lang ako lagi ng mga video ng iba. Tapos ewan ko kung bakit bigla ko na lang naisipan nung nabunutan ako ng ngipin, automatic, nag-vlog ako. Nag-start ako mag-introduce myself. Kaya mukha akong ewan, papangit ng mga video ko dati. Ayan, naulan na dito. 3 minutes and 39 seconds. Malapit na. Naulan. Ilang oras sisi ang papunta sa Sweden mula Pilipinas? Ilang oras ang biyahe? From Manila to Sweden. Len in Sweden, ang alam ko every year counted yun. Pero sa loob ng 1 year na hindi mo nakuha ang 4K watch, binabawasan ang watch mo. Ay, ganun. Sana nga okay pa. Basta sa akin, sana itong 2019 kung start, tsaka itong 2020, maging okay ang lahat. Kasi nag-start ako, I think, February 2019. So, malapit na ako mag 1 year ngayong February. Tama ba? Hindi ko sure. Hindi ko sure yung start ko. Pero tingin ko malapit na ako mag 1 year. Ang importante lang naman itong watch na to, napakahirap eh. Kasi kapag tapos mo naman yung watch, okay lang kahit magantay ka na lang no ma-approve ka na monetization. Okay lang yun. Hindi ka na masyadong mapipressure doon. Yun nga lang, kailangan wala kang mga pinagbabawal ni Lolo bago ka ma-approve nun. Kasi yung iba dinideny. Mag-ulit ka ulit ng application for money. Naulan na dito. Tingnan mo sa laptop mo, sis. Mas madali makita ang watch sa YouTube Studio. Ay, talaga? Sige, sis. Thank you, sis Len, Sweden, sa tips. Oo nga, kasi pag sa phone, parang hindi siya makita. Kulang yung details niya. Pansin ko yun. Meron ako dito holy water. Naniniwala ba kayo dito? Ayan. Galing to sa sacred, yung sa bundok, simbahan sa Laguna. Manawag, ayan. Prayer to Our Lady of Manawag. Mahirap kasi sa phone, ako din, nahirapan intindihin pag sa phone. Tama, sisi, relate ako dyan. Naguguluhan lang ako sa phone. Tsaka sa phone, hindi mo makikita kung sino yung mga friends mo. Kung sino yung mga pag-subscribe mo. Pero kapag pinag-desktop mo siya, yung nilakihan mo, nagpunta ka sa iPad or laptop, makikita mo siya. So yan, malapit na tayo matapos. So, ayan, 10 seconds na lang. So, ayan, everyone. Salamat po ng marami. Sis Len. O, ayan, narinig nyo na. Nag-alarm na siya. Natapos ko na yung 25 minutes. So, ngayon, magbababay na po ako. Sis Len, good night. Thank you so much. Sisi Granny Cherry Prudente, thank you po sa time.
And magpahinga na rin po kayo dyan. Mag-cellphone na po kayo. And Sisi, Amazing Nature. Thank you, Sisi. Thank you so much. Kasi since no nag-start ako mag-LS, nandyan ka. Laging nakikinig, nanonood, nagbigay ng time. So, pati sa mga natapos nang nanood kanina, kina Sis Ina Dave, Taekwondo Karate Jaja, Amazing Nature, Let's Begin All. So, sa inyong lahat. So, bye-bye na. Sis Lynn, bye-bye na. Thank you so much. Good night. God bless sa inyong lahat. Kiss to Aki. I-off ko na po. Bye-bye. Opo naman, Nanay Chari Prudente. Dadaan po ako sa inyo mamaya, sa inyong lahat ngayon. Nakasulat po kayo sa papel. Bye-bye po. Bye, Sisi Amazing Nature. Sa inyong lahat po. Iko-close ko na po. God bless. Love you all.